So kahit na nga bukas na ang umpisa ng opening game ng team ng Los Angeles Lakers ay patuloy pa rin sila sa pagkuha ng mga bagong player. At ngayong araw nga, dalawa ang kanilang idinagnag. Hayan nga si Avery Bradley at itong player na si Jay Huff. At sa tingin ko mga idol, parehas tayo na walang idea kung sino ba itong si Jay Huff na ito. Pero naglaro pala siya para sa University of Virginia kung saan nag-average nga siya ng 13 points per game, 7 rebounds at 2.5 blocks per game. Siya nga ay isang ACC All-Defensive Team selection. Ibig sabihin niya na napakagaling nga na itong big man ito sa depensa niya. Pero naging undrafted nga siya at kinuha naman siya ng Wizards pero winnaved din siya. Kaya nga itong Lakers mga idol ay nakita ang opportunity na kuhanin itong defensive big man na ito. Pero mga idol, hindi lang siya basta-basta defensive big man dahil meron nga rin siyang tira sa labas. Nag-average nga siya sa 3-point line ng 38% na kung saan mas mataas nga ito sa average sa NBA na 35% lamang. So hindi lang basta depensa magaling itong si Jay Huff, magaling din ito sa opensa. So parang ang Lakers nga mga idol nakakuha ng isa pang Dwight Howard kaso may 3-pointer. So napakaganda nito para dito kay Anthony Davis. Hindi na nga siguro siya ire-require na maglaro ng center para sa kanilang spacing dahil itong kanilang bagong player ay sentro na kayang tumira sa labas at kaya ring dumepensa. So napakagandang signing nito mga idol para sa team ng Lakers at abangan nga natin kung ano ba ang matutulong nito ni Jay Huff dito sa team ng Los Angeles Lakers. At sa ating panghuling balita naman mga idol, ito nga si Kawhi Leonard ay mukhang maganda ang nagiging recovery. Dahil bago nga mag-umpisa ang open practice ng Los Angeles Clippers, itong si Kawhi Leonard ay na-videohan na nag-shooting nga. Ito mga idol, tingnan natin ang video clip na ito. So ang posibleng pagbalik nga nito ni Kawhi Leonard mga idol para sa Clippers ay parang 6 to 9 months pa. So kung 9 months ito ay April 2022 pa maglalaro si Kawhi para sa Clippers kung saan patapos na nga ang regular season at mag-uumpisa na ang playoffs. Pero kung mas bumilis nga ang recovery nito ni Kawhi Leonard, maaari nga siyang makabalik sa January na, 6 months matapos ang kanyang naging surgery. So abangan na lang natin nga mga idol ang mga susunod pang update dito kay Kawhi Leonard kung makakabalik pa ba siya dito sa season or ipapahinga na nga lang siya. At yun ang alamang din mga idol ang ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!